guys, welcome back to my channel. I-update ko lang po kayo about dun sa aking air plant. Ayan, na nabili dati. Ayan, ang gaganda na po nila. And my update is may mga babies na sila. Unlike nung first bili ko sa kanila, wala pa silang babies. Ngayon, almost may mga baby na bawat isa. Papakita ko sa inyo. Ayan, nilipat ko sila dito sa DIY pa rin. Nalagayan. Ayan, yung sirang cover ng electric fan, guys. So, pwede nyong maging tahanan ng air plant. Kasi yung air plant holder dati, wala pa silang babies. Ngayon, may babies na sila. So, nilipat ko sila dito. I'll show you the babies. Ayan. Dati, wala pa talagang babies yan, guys. So, ito, may baby na siya. Ayan, nakikita niyo sa side. This one too. Ayan na. Walang ka-effort alagaan itong mga ito, guys. Ilalagay mo lang sila sa place na mahahanginan sila. Sorry sa aking kuko dahil nagtanim ako ng aking mga paninim kanina. Hindi ako nakadalang hand gloves. Ito din, guys. Ang laki na ng babies niya. And may flower na din siya na lumabas. Ito yung flower niya. O, kita nyo yan. Ayan. So, yan. May baby na silang lahat. Ito ang wala pang baby na lumabas. Pero, feeling ko naman healthy na. This one, may baby na rin siya. Ayan. See? Ito yung wala pa. Siguro kasi pandemic pa daw. Huwag muna. Mahirap na daw magka-baby. So, ito din dati wala itong ugat niya, pero meron na siyang sumibol na ugat. So, maybe talagang matagal lang siyang manganak. No? So, ayan, madali lang alagaan yung mga air plant, guys, kasi ilalagay nyo lang sila. Walang ka-effort. Ayan. Against the light tayo. So, ayan sila. Hihang ko lang sila dito ulit. Ipapakita ko sa inyo yung mukha nito pag ipapakita ko sa inyo, guys, kung ano yung mukha nito pag lumaki na. So beautiful masyado. Ayan. So until next time.